Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Leslie, ang inyong Cebuanang Tindera. In today's video, i-share ko po sa inyo ang pagdi-DIY ko ng pagsasabitan ng aking mga chichirya. Yung mga chichirya ko, nilalagay ko lang dito sa basket, tapos ina-arrange ko na lang siya like that. Pero itong isa, hindi ko pa ito in-arrange for video purposes only kasi ito, nasa loob ito ng plastic since every time na magko-close ako ng tindahan, closing time sa tindahan is nilalagay ko talaga ito sa loob ng plastic sa mga chichirya kasi marami kasing mga bibit dito. So yan. So, iniiwasan ko na baka malugi ako sa mga paninda kong chichirya kasi nga baka kainin lang ng mga mga daga. Tsaka itong drum na ito, nilalagyan ko din ito ng mga chichirya. Yan. Basta during closing time po, nilalagay ko talaga dyan lahat ng mga chichirya ko. At today, magsa-start na po tayo mag-DIY sa mga sabitan ng aking mga chichirya. So, nung nakarang araw, bumili ako nito. This is, ang tawag nito is clothesline. So, bali, lang ito, pagsasabitan mo ito ng mga hanger mo na, nakahanger na na mga damit. So, ilalagay mo lang dyan. Mataas itong, I guess this is about siya, mga 4 meters ang haba nito. Tapos kung mapapansin nyo, may hook din siya. So ang gagamitin natin ay itong pliers, tapos hook, tapos itong alambre, tsaka itong clothesline na pagsasabitan ng ating mga chichirya. So tara, samahan niyo ako kung paano ko ito i-DIY. So, yung pinakauna is magka-cut lang tayo nitong alambre. So, nasa sa inyo kung ano yung desired na size niya. Sa akin, ganyan lang. Tapos, i-form ko ito ng S-hook. Madali lang naman siya i-form ng S-hook kasi hindi ganong katik yung alambre natin. So, ayan. Ayan na at naka-form na tayo ng S-hook. Madali lang talaga. So, ayan. Marami na tayo nagawang mga S-hook. Next is, kukunin natin itong clothesline para lagyan ng mga hook. Tapos, ilalagay ko na itong hook sa door na pagsasabitan ng aking mga chichirya. Tapos, i-attach ko na yung clothesline na para hindi tayo mahirapan maglagay ng mga S-hook. So, one by one, nalagyan na natin yan ng mga S-hook. Kailangan lang natin ng cutter para butasan yung chichirya. Tapos, ilalagay na natin ito sa hook one by one. So, ilalagay natin lahat ng mga chichirya dyan. Yung nagastos ko lang pala dito is yung hook, yung clothesline,
Tapos, yun lang. Yung hook pala is 2 pesos per piece. Tapos, itong clothesline is worth 70 pesos. So, yung nagamit ko na hook dito is 6 pieces. So, 6 hook times 10. So, that is, no, 6 pieces times 2 pesos. So, 12 pesos plus 70 pesos na clothesline. So, that is only 82 pesos lang ang nagamit ko dito sa DIY na DIY sabitan ng aking mga chichiria. At ito na po yung finished product ng aking mga DIY na pinagsabitan ng chichiria. Menos gastos, nakatipid pa tayo. Tsaka talagang nasunod yung desired na gusto ko na paglagyan ng aking mga chichiria. So, nasa sa inyo din yun kung ano din yung gusto nyo na paglalagyan ng inyong mga chichiria at a very low budget. Thank you for watching. Bye!